Magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa SSS Dumaguete. Ito medyo organized na yung pag nila dito ng mga tao. Di katulad dati na magulo. Yan no. Very organized na. Dati magulo, yung tao, kumpul-kumpulan, mayroong basta magulo. Yan. Tingnan mo medyo okay na yung nila ngayon. A few moments later. Yan mga kaibigan, nandito na tayo sa loob ng SSS. Yan. Nagbabayad tayo ng contribution tsaka yung natin, yung utang natin. Kapag magbabayad pala tayo ay kukuha tayo ng PRN number. Kailangan ngayon iba na kasi kailangan ng PRN number. Kukuha ka sa kapag pwede ka naman kukuha ng PRN number dito kapag halimbawa mahaba ang pila. Pwede ka magbayad sa mga outlet nila na meron diyan sa mga mall o sa mga munisipyo diyan sa inyong lugar. Para kaya na ngayon hindi na hindi na mahabang pila ngayon kasi may mga outlet na pwede mo mapagpilian kung magbabayad ka ng utang mo at saka yung contribution mo sa SSS buwan-buwan. Yan. Nagpasimple lang tayo kasi bawal mag-video. Baka mahuli tayo. Bawal talaga mag-video. Itong ginagawa natin pasimple lang 'to. Yan, nag-aantay tayo ng na matawag yung number natin. And very organized mga kaibigan. Hindi katulad dati talaga na napakatagal. Tsaka ang gulo ng ang gulo ng sistema nila. Yan mga kaibigan, medyo nagbabago na yung ngayon. Yan. Baka tayo ng gwardiya dito. Kasi nagpasimple lang tayo na kukuha ng video Yan mga kaibigan. Nagantay lang tayo ng tawag o yung number natin na matawag. Yan. Yan lang po ang kaganapan dito sa SSS Dumaguete. Huwag niyong kalimutang mag-like at saka mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa iyong panonood. God bless mga kaibigan.